Merry Christmas everyone! Ngayon po ay gagawa tayo ng aming Christmas cake. Ito po ang recipe. Baka gusto nyo rin po. Flash na lang natin sa screen. After making the cake, pinalamig po muna natin sa ref at ito na po, tatanggalin na natin sa kanyang pan at ilalagay or transfer natin sa ating cake board. For this video, syempre kami lang naman na magko-consume. So, ang ginamit ko na lang po ay ang aming plato or aming plate. Para syempre hindi sayang, alam niyo na, tipid-tipid din mga moms. So, after ng first layer, so lalagyan po muna natin syempre ng ating filling. I made here a cream cheese filling or frosting para special. Alam niyo na, Christmas! Alright, so after po natin lagyan ng fillings, kunin naman po natin yung isa pang cake na ginawa ko. And same thing from the first one, tanggalin natin sa mold or sa pan. Tapos, patong natin sa ibabaw. Yung parchment paper na nasa ilalim, huwag kakalimutan, tatanggalin po yun. Ayan, tayo ay mag-crumb coating na para yung mga nalalaglag na piraso ng cake ay maging intact. Hindi parang sabog. After natin ilagay yung manipis na crumb coating, lagay din natin yung cake sa ref para mas maging firm yung coating po natin. After 30 minutes to 1 hour, pwede na po natin ilabas yung cake at lagyan na po natin ng second layer, yung magsisilbi na pong pinaka-cover ng cake natin. So, after mangulit ni Ate Yasi, ayan, ini-smooth na natin yung surface ng ating cake. Medyo mas matagal ang process dito kasi syempre gusto natin maganda kasi ito yung magiging pinakalabas na ng cake. Mama is so busy. She's not looking at me. When I look at him, he will cry. That's why. Yes. Then he's looking at you. Balik ka na. Then malak. Can you open your mouth? You want to eat a cake? Sige. Open your mouth. If satisfied na po kayo sa pag-smooth ng cake ninyo, balik nyo po sa ref para mas maging firm siya. And then after, let's say 30 minutes to 1 hour, pwede nyo siyang ilabas for decorating na po. Ayan, so nilagyan ko na po ng food coloring yung ating frosting. So, pinagsama ko yung blue and yellow para magkaroon po tayo ng
green na color. Pagpasensyahan nyo na po ang aking piping skills. Tayo po ay nag-aaral pa. At medyo hindi kami bati ng aking frosting dito. Mas maganda siguro kung binit ko ulit yung frosting para mas maging stable siya. Ito naman yung fondant na candy cane na ginawa namin kagabi. Yan ang ilalagay nating decoration dito sa cake natin.